mga bisdak na nagtanaw karon, maayong hapon sa iyong tanan. Una sa tanan, gusto lang na ako magpasalamat sa tanan na ni Adri karon para samahan po tayo this afternoon, at very happy po ako talaga na makasama kayo ngayon. At hopefully kahit saan man kayo, saang sulok man kayo ng Pilipinas, ay nasa mabuting kalagayan po kayo at healthy kayo dyan. Lalo na diya sa Visayas na nagtanaw sa tuwa karon, sa daghan di kaming surprises mo, paminaw gid mo tarong. Kaming good news, meron po tayong bagong variant Rejoice 3-in-1, which is the Rejoice 3-in-1 Rich Magnolia. O kaganina, niingon man ko kay Miss Jackie kung nakasimot po siya sa kuang buhok. Niingon siya, humot daw og bulak. Kay tinuod man, dahil dito po sa ating 3-in-1 Rich Magnolia, ito po meron po itong scent of magnolia flowers. Kaya sobrang super bango po siya. Manila, abot sa Visayas, DJ Jackie. Kaya ito na nga, kung ang hanap niyo po ay convenience sa hair care, ay andito na po lahat sa Rejoice 3-in-1. Dili na ka maglako-lakaw, di na ka mangita paglain, nara na dani. Ay nga naman. Ano? Para di ay. 3-in-1 na ba ya? Oh, unsa may naaaning 3-in-1 niya may. Okay, ang kaning Rejoice 3-in-1, lahi ni siya sa tanang Rejoice. Kasi, let me explain. Wow. Go. English yan. Okay, 3-in-1 or the triple action formula. Ibig sabihin po yun, you can get 3 benefits. Just ko 3 benefits in just one product. San ka pa? Oh, you get a shampoo, paminaw, you get a shampoo, conditioner, and perfume. Kaya ako gyud mo na gid akong ginagamit taga-adlaw na ginamo na everyday beautiful hair, beautiful me. Uy, ana gyud. Paano ba pampa-confident ba pag humot, gwapa nga atong buhok? Oh, beautiful na diretso na wa nila inglalis pa diya. So may buot ipasabot sa gwapa. Uy. Dili pa ba sapat ni para definition? Ano itong tubag? Dito, uy. Nasagot ko na po yan dati sa isang magazine. Pagkaalala ko lang po ha. At yun pa rin yung paniwala ko sa definition ng gwapa. Ako talaga, naniniwala ako na iba-iba yung pananaw natin sa kung ano yung maganda. Karamihan kasi sa atin, ina-identify natin yung gwapa, kung ano yung nakalakihan natin dun sa mga standards ng beauty o kung ano yung nagiging acceptable po sa ating society o sa ating kultura ba. Pero para sa akin po kasi nakikita ko yung kagandahan sa bawat po na perpekto at sa bawat na pagkukulang na meron po tayo. At parang gaya ng sinabi ko, yun pa rin paniniwala ko, parang bulaklak lang siya. Nakikita ko yung kagandahan kapag namumulaklak. At nakikita ko rin ang kagandahan sa oras na ito ay malanta. So hindi lang siya physical talaga ang kahulugan ng kagandahan. It's beyond po dun sa kung ano yung nakikita natin sa ating mga mata. At walang, yun, para sa akin, yun yung definition talaga ng gwapa. So yun. Thank you very much, May. Ganahan kay ko sa imong gisulti no nga ang buwak. Gwapa siya, dili lang when it's in full bloom. Gwapa siya sa tanang stages of life niya. Maugyod, oo. Gwapa siya sa iyang pagkaputot. Gwapa siya sa iyang kanang paringon mo bukad na kaayo. Bisag pa doon palawas, gwapa gihapon. Maugyod. Example lang na kay Nana ha, kay nga no, na-inspire ko sa iyang TikTok ba, sa iyang Jowa Bells ba, laka lang bitong mag-workout iyang Jowa Bells, grabe gid kay iyang workout niya, si Nana kay nag-chiller siya dadto, bali parang kita gid mo ba na dawat gid siya, bisag dili gid siya go-workout, bitaw, same sa iyang Jowa, so depende gid, maugyod, depende gid na, kay gwapa gid ka dai, gwapa ta sa kung kinsa ta. True. Para ninyo, best hair care advice. Go ahead. Okay, so random lang po. Or Miss Jackie, will you choose? Sige, unahon na to si Nana. Kay dili siya Ay, tabi. Pwede man si Lara na lang. Uy, Lara na lang. Ikaw siya lang, Nana. Ako nag-give ng idea kung sino pa. Sige na lang, ako na lang nga. Go. First of all, you have to be thankful.
Siguro, be thankful that you are honestly, be thankful that you are able to take a bath daily. Talaga, I swear. Kasi it's True. And then siguro, one thing I learned growing up, na when you apply shampoo, I think you have to let it stay for at least, para the effect will be, like, para pwede mag-ilonggo. Kakit, oy. Line up, okay, para the effects of the shampoo will be very effective, you know what I'm saying? So like Will be you let absorbed. it sit in your scalp. Oh my gosh, Lara, that's amazing. Yeah. Yes, absorb. Absorb. Okay, so you let it sit for like 5 to 10 minutes. What I do is the first thing I do is I put shampoo and then let it sit there and then do my scrub-a-dub-dub and do the soap and everything, mga rituals natin dyan. Kung pwede, mag-nail cutter ka dyan. Last thing that I will remove is the shampoo para full talaga yung effect niya. Yun po. So, masaya po yung scalp ko. Thank you very much. Daghan kaayong salamat, candidate number 1. Thank you. Salamat sa mag-tip ng bongga. Nana, atin na puntani. Thea, how about you, Thea? Tips, please, sa atong Well, hair for care. me, since I usually, especially now, na I travel most of the time because I work closely with Bohol Tourism, permijud ko na, kanabitang mainitan ang buhok, masingutan, nga manimaho na siya, nga makafeel jud ka na, OMG, unsa naman ni oy. So it's really important to really take care of your hair. And kaning features sa Rejoice, bitaw na 4 sachet, like I always take it with me. And dili lang siya makafeel ko na dapat maski pa sabihin natin na dili siya kanang for me kanang kay pagdali-dali man mi while camping ana. So dapat naadyo siya like the complete 3-in-1 na kanang shampoo, conditioner og ang fragrance adyo here. And also ako po sa i-add na ko sa gisulti ni Nana na I always do that as well kana bitong make sure na i-absorb and everything iniga shampoo sa hair iniga ligo. Also now na we have the kanang jingle na bago sa Rejoice bitaw. So nana ko yung ritual na bago Nana actually. It's this and rub-a-dub-dub, and while doing that, guwapa kaday. Mauna na siya. Ginaan ko na. Diba? So at least, well taken care of ang atong buhok. Daghang kaayong salamat for those tips, Thea. Sigurado nga ito nang i-apply inig next Guwapa Kaday Babat session nato. Ari na po Lara. Ayun. So, for me naman, kasi nung bata pa ako, since mahaba na talaga yung hair ko before, so yung mother ko is more on like mga organic. I don't know if na-try nyo yung nyog. Hindi ko alam kung may gumagamit pa. Yung, Gugu. hindi siya gugu eh. Basta yung gata ng nyog, something. Ganyan. So, I mean, hindi lang naman yun. So, I suggest, or my tip is, kung meron kayong natural na mga Nana, help me, Char. Ako na naman nakita. Hindi, basta yan. Mga, pwedeng natural lang na mga... Pandagdag. Yes, mandagdag. Like, pwedeng gamitin sa hair kasi, ayan, we know naman na sometimes kapag too much na yung chemical sa hair, parang it can cause damage. So, ayun lang. So, kung hanggat kaya natin na may extra time Kung kaya natin, wag maligo. Parang so, ayun. So, I go for natural, mga remedy for hair, care. Yeah. Ayun. Siguro Can once I, DJ Jackie, can I just add something to what Thea said of course earlier? you can, Nana. Kasi she's always traveling. She works for the tourism of Bohol, blah, blah, blah. And she's always, let's say, camping. So may times talaga na we can't really, our sweat like stays here in our head. And sometimes it's releasing body odor na hindi natin gusto. Can I just say that the latest Rejoice 3-in-1 shampoo? Yes. Last night, I was in my room and my nephew, he's 10 years old. He went inside my room and he said, "Good night, Nana." He gave me a kiss and then I said, "Wow, may perfume ka before going to sleep." Then you know what he said? "Nana, it's the shampoo that you use. It smells so good, I swear." Para, True. Agree ko, Day. Ayoko, please. Maniwala kami, Day. Ginagamit ko na din.
And then I was like, oh, I will tell that to the press con tomorrow. This deserves an Oscar. This moment deserves an Oscar. I swear, sobrang bango. Because he takes a bath before going to bed. And I'm like, your hair smells really good. And I'm like, oh, it's the perfume that you bought, Nana. They're Lalo guys pa talaga. nanonood ako ng TikTok mo ngayon. Kids don't lie kasi, di ba? Yeah, Oo, like, maog yun. Agreed ka, ayaw. Very, very true. Ayan. I don't himot sa lie. mata na. True. That's Okay, true. DJ, take it away. How important is it to maintain a healthy hair Lalo ngayong na pandemic po? sa pandemya. Okay. Importante. Gaya lang ng pag-aalaga natin sa katawan natin, sa mukha natin. Kasi effort din po kapag gusto mo maging healthy at mapaganda yung hair mo. Kaya lamang ng pag magsi-skincare ka. So, kapag gusto mo mag-expect na magandang skin, maghahanap ka ng right product para mas lalo pang maging smooth yung skin, mas lalo magpaganda. Ganun din po sa hair. At ako kasi dati wala ako talagang pakialam sa buhok. Kaya lagi akong nakukutya dun sa PBB na walang sudlay. Tapos ayun na nga, nung natuto na ako, tapos parang napaka-importante nga na maganda yung hair lagi. Yung totoo, tsaka lang ako na-challenge simula nung nabigyan ako ng opportunity dito sa Rejoice Family. Kasi dun ako natanong. Kasi nung nag-improve na ako dun sa pag-alaga ko ng hair, sabi ko na, tapos may opportunity na medyo sabi ko lang, anong nakita nila sa buhok ko? So talaga bang totoong maganda at looking healthy na ba talaga yung hair ko? Kasi may ganito akong opportunity. So ayun na, dun ko nag-grab yung opportunity na is-serious ko na yung magiging healthy yung hair ko. Tapos ayun na, very important siya lalo na po dito sa pandemya. Para sa akin, ang dami-dami na kasing negatibo, no, po ang nangyayari sa buhay natin. At sa akin, pag maganda yung hair mo, nakakatulong siya para maging confident ka. Alam niyo, mabango, tapos smooth yung hair mo, feeling maganda ka. So maganda din paligid mo, maganda din ang mangyayari sa buhay mo, maganda din ang mangyayari sa future mo. Maganda yung outlook mo kapag maganda yung hair mo at feeling fresh ka.